Dahil kung kita mag-progress yung nabili, huwag ka muli na rin alakahan. Kung pa wala pa naman siya rin eh. Huwag kayo na marami ako kung wala yung alakahan. Lamang pa mo. Ito kaya kayo na ito rin. Saan siya niya mo? Kuya siya niya mo siya. Oo, rin. Anak mo? Reso. Kung ako sa bahay mo ka, ito ay sabi. Wala yung ada, pareho, ada o pareho. Kawan ko man kaya. Diba? Sena. Dure lang. Ito meron lang. Kung meron kasi, kalau mau dito sa uso dahil sa sige. Wala sa pwede na lagi bago ko ayo kaya bago ko. Wala yung tigas yung uso. Meron na ko sa dito tayo ko. Amma ini sih enggak